guys, so today I am going to teach you on how to do the basic hyperlapse katulad nito. Okay, so first of all, so paano ba gawin yung hyperlapse? Basic na basic lang. Highly recommended iPhone 6 and iPhone 6s kasi maganda yung yung video. Tsaka parang siya parang stabilize siya. Makikita niyo lang, okay? So open niyo yung camera niyo. Punta tayo sa time-lapse. Okay. So, pag nasa time-lapse na, ang gagawin natin is step by step. Okay. Pwede nyo gawin sa picture kasi para mas malupit pa. Pero yung sa akin is sa video. Okay. Para mas malupit, stabilize natin yung video. Okay? Okay, then play natin. Boom! Diba? Smooth! Lagyan natin ng color. Boom! Lagyan natin ng bars. Yun. Cinematic na. So, thank you for watching, guys. By the way, this is Sander. And today, may natutunan naman tayo, no? Sa mga mahilig mag-mobile filmmaking dyan. So, what's up sa inyo? So, chicken feet.